Ano ba daw ang sikreto kung paano magpapayat? Sabi ko walang secret. Walang secret. Magpipigil ka lang talaga ng kain mo. Ano ba? Wala pong sikreto sa pagpapapayat. Yan po ay pagpipigil lamang ng kain. At hindi yung pipigil ka ng kain na isa-dalawang araw, hindi ako magkakanin, hindi ako magso soft drinks. Parang feeling mo, kawawang-kawawa ka na. Kasi dalawang araw ka nang hindi kumakain ng gusto mo. Eh, pero alam ho ba ninyo, sa aking karanasan, wala pong dieta na umeepekto ng kukulang sa dalawang linggo natuloy tuloy na disiplina. Talagang makikita mo lang ang diferensya yan sa katawan mo kapag tinuloy-tuloy mo yan ng, uh, ha? nang dalawang linggo, two weeks talaga, two weeks ang pagpapaano, two weeks ang pagpapapayat. More than, less than two weeks, hindi mo makikita yan at bago mo makita yan, kumain ka na ulit madadagdagan ka na ulit. Hindi mo talaga mararamdaman yung iyong pinaghirapan. So, kung kayo po ay nakalagpas na ng tatlong araw ng pagjejeta, pwede ba? Tuloy-tuloyin nyo na. Hindi lang naman po yan para sa pagpapaliit ng baywang o pagpapaliit ng tiyan para sa mga lalaki. Yan po ay para sa kalusugan ninyo. Lalo na po dun sa sobra ng taba at meron pa kayong problema sa puso sa pamilya ninyo, mana-mana, eh dapat lang po talaga magpigil. Lalo na 35 and above, 35 years old and above, wala na po tayong magagawa. So ang maganda po niyan, parang ano lang, parang wag ka naman sa sobra ng inom ng alak, di ba? Pwede ka naman uminom, moderation. Kailangan parang balance lang, sabi nila. Ito po hindi po ako naninermo na kasi mahilig din po akong kumain. Sa totoo lang. Ito po parang, uh, eh tinatanong nyo kasi ako eh kung paano ko ginawa. Hindi po madali, pero kapag nalagpasan na po ninyo yung pinakamahirap na bahagi, which is in every diet, the first week, kapag nalagpasan mo na yung isang linggo, tuloy-tuloy na yun, sanay ka na. Hindi mo na rin hahanapin. Mm -mm. Hindi mo na rin hahanapin kasi parang manghihinayang ka na na nawala na yung timbang mong yon, lumiit na yung bewang mo, bakit ka naman magpapakasasa ulit, di ba? Bakit ka naman, parang nagkakaroon ng lifestyle change. Yun yung ah uh, sikreto. O ito pa yung ibang sikreto, tips ko sa inyo sa dieta ko, ha? Uh, kasi ako po'y nawala ng 15 pounds. 15 pounds yung nawala sa akin in one month may kasamang pandadaya yon. Kasi hindi ko talaga matiis kapag may katapat na akong kare-kare at saka kanin at bagoong. So medyo dinadaya ko. Pero sa loob ng isang buwan, 15 pounds ang nawala sa akin. May kasama ng daya yon. Yung paminsan-minsan kakagat ng tsokolate, ganon, bawal. So siguro kung walang pandaraya po yon, siguro dalawang linggo lang na 15 pounds na yan. So ang iba pang mga kailangang iwasan ay ito. Huwag kumain ng kanin. Huwag kumain ng uh, ng tinapay at pasta kasi carbohydrates po 'yan. Yan po yung nagiging taba. Ano? Yan po yung nagiging asukal sa katawan na hindi po lumalabas. Yan po ang nagiging taba. Okay. Kanin, uh, uh, pasta, yung mga spaghetti, di ba? Noodles, noodles at saka yung uh, sky skyflakes, yung mga gano, yung mga biskuit carbo rin 'yan, eh. Carbo yan. O, oh, tsaka yung tinapay. Isa pa, asukal. Huwag kayong mag-aasukal. Ibig sabihin, walang candy, walang soft drinks, kung hindi kailangan zero o kaya light. Um, basta, iiwasan po talaga asukal. Kasama po ang prutas, ha? Akala nyo ang prutas pang jeta? Hindi. Maraming lamang asukal ang prutas. Pwera na lang kung yan ay siguro Uh, bayabas, wala masyadong asukal, pwede yata ang apple, um, ang pakwan nga, kung masyadong matamis, puro asukal din yan. Kasi, pwede ka namang bumalik, kaya lang sa loob, loob ng dalawang linggo, iiwasan mo talaga. Okay. Asin. Bawal ang asin. Siguro sa isang araw, uh, one third ng kutsarita lang ang pwede sa'yo. So, lahat ng mga pagkain na may asin, eh, bawal din ang asin. Okay. So, yun lang naman eh. Wala na kina kinain. Wala na tayong kinain. Ano? Hindi. Bakit? Ako, kumakain pa rin ako. Alam mo, yung tapa, yung tapa, kasi pwedeng meat. Yung tapa, uh, ipiprito mo doon sa kaunting-kaunting mantika, kasi may mantika ng sarili yan eh. Walang timpla. Masarap pa rin ah. Oo. Pero ang sabi ko nga, pwede ka namang konting-konting asin, pwede. O, tapos, kailangan pipigil. Kung ano, kung gaano kalaki ang iyong kamao, ganun lang kalaki ang pagkain mo. May kasamang gulay at may kasamang karne. Ayun. Malaki ang kamay, pwede. Malaki ka ng tamang tao eh. Ganun lang yon Tingnan mo yung kamay mo. Ganun lang kalaking dami ng tumpok ng gulay at saka ng karne. Karning isda, wag baboy, karning baka. Ayan. Walang taba. Tanggalin ng taba. Ayun. Sinusulat talaga ni Nanette. O sige. O ito pa. Naku, naubos na oras natin sa Jetta. Kasi maraming nagtatanong. Kailangan iinom ka ng dalawang litrong tubig araw-araw. O, bumili na kayo ng litro. Alam niyo yung isang botelya, yung isang botelyang plastic ng bottled water, that is half a liter. So, apat na ganun sa maghapon kung pwede anim. Yes. Kasi yan ang magtatanggal ng lahat ng mga magamo sa katawan. Yung mga asin-asin na nakadeposito dyan sa katawan mo na naiwan na dyan, di ba? 2 to three liters ng tubig araw-araw mula umaga hanggang gabi. Ayun. Kaya kailangan may baon ka talaga eh para hindi mo nakakalimutan. Kasi kahit hindi ka uhaw, kailangan uminom ka. Last. Ay hindi, second to the last. Hindi ka pwedeng kumain five hours sa pagitan ng iyong uh, almusal. Pag ikaw nag-almusal, kailangan bumilang ka ng limang oras bago ka mag bago ka mag uh, tatanghalian. at limang oras ulit bago ka maghahapunan. Ayun. Eh tinatanong niyo ako bakit kayo sumisimangot? Eh ganun ang turo sa akin eh. Eh bakit kayo mangot? Nagtatanong kayo, di ba? <laughs> Ngayon, kapag medyo sumakit ang ulo mo, kasi hindi ka pwedeng kumain in between. Isang biskuit pwede. Tubig pwede. Isang biskuit pwede. Okay. And, wala nang kakainin after 9 p.m. Okay? Ayo, hindi ba? After 9 p.m., wala ka na dapat kakainin. O. Oh. Ngayon, pag sinundan ho ninyo yan, ewan ko lang ha. Una, kung kayo ay may sakit sa puso, etc., magkonsulta kayo sa doktor bago nyo gawin yan. Kasi ako, yan ang ginawa ko. Eh, meron akong doktor na tinanong yan. ba? Diba? Kasi baka naman bigla kayong mag-alta presyon, ba? Diba? Dahil hindi kayo kumakain ng tama, etc. Yan po ay kinukonsulta. Sabihin nyo, Dok, ito, ang bala ko itong gawin. Okay lang kaya ito? So, kailangan may konsultasyon pa rin ng doktor. Pero kung susumahin ng lahat, simple, iwasan ng carbohydrates, asin at sugar. Wala naman akong kilalang iiwas sa mga yan pagkatapos magkakaproblema. Hindi ba pwede lang kung may ka, sobra o sakit sa puso o alta presyon. ba? Diba? Uminom ng maraming tubig. Huwag kumain in between meals. At huwag kakain after 9. Yun lang ang sundan mo. O, magkita-kita tayo at magdala tayo ng tape measure. Ha? Magsukatan tayo ng bewang, paliitan tayo ng bewang, 'di ba? Para happy ang lahat.